Dahil sa biglaang pag-ulan, mga alagang bangus na i-harvest ngayong buwan, kailangan na raw i-forced harvest para iwas lugi. Nakatutok live si Jasmine Gabriel Galban. Jasmine? Chris, sa ngayon tuloy-tuloy ang ginagawang monitoring ng mga bangus growers sa kanilang mga palaisdaan, lalo pat sa nakalipas na mga araw ay na-experience ang pag-ulan sa ilang bahagi ng Pangasinan. Ilang araw nang nararanasan ang panakanakang pag-ulan sa ilang bahagi ng Pangasinan. Sa Mangaldan, Pangasinan, naranasan ang pag-ulan kagabi hanggang kaninang umaga. Hindi naman sila gaanong nababahala kasi yung temperatura natin ay hindi gaanong mainit at yung mga stock nila ay medyo maliliit pa. Pero sakali rin na maranasan ng mainit na panahon at sasabayan pa ng panakanakang pag-ulan, malaki ang magiging epekto nito sa mga alagang bangus. Kaya mas mainam daw na magsagawa ng forced harvest sakaling may mga bangus pang dapat i-harvest ngayong buwan. Kung ganito ang weather natin na tuloy-tuloy na ganito ay siyempre mafo-force harvest ang mga yun kung hindi magbago ang weather natin. 80 hanggang 90% sa mga alagang bangus sa mayigit 200 hektaryang fish pond sa bayan ng Mangaldan ay na-harvest na noong holiday season. Kaya fingerlings pang karamihan na nasa mga fish pond ngayon sa bayan. Bukod sa pag-uulan ngayong January, isa sa problema ng mga bangus grower ay ang pagdami ng mga ibong dumadapo sa mga fish pond sa bayan. Kinakain daw kasi ng mga ibon ang mga isda sa palaisdaan. Yung mga ibon na yun. Chris, sa ngayon ay may kataasan pang presyo ng sari-saring isda dito sa Magsaysay Fish Market. Sa ngayon ay nasa 170 hanggang 180 ang per kilo ng bangus. Ang tilapia naman ay nasa 140 pesos per kilo habang ang galunggong ay nasa 200 pesos per kilo. Ayon sa mga negosyante, sa ngayon daw ay kakaunti pa yung supply ng sari-saring isda. Pero yung bangus naman, sa mga pagkakataon na ito ay marami namang supply at magaganda rin yung sizes ng ibinibentang bangus. Mataas nga lamang talaga yung demands ngayon ng bangus. Chris? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.